Hi mga friends, kami po ay tapos na dito sa Malolos City, Bulacan at kami ay pauwi na sa Cebu at kasalukuyang kami muna magtuyok-tuyok, ba yan, mag-ikot-ikot. Ikot muna kami dahil Hindi pa kami nakatanghalian. hindi pa kami nakapananghalian dahil sa haba ng pila doon, kaya Gutom na. ikot-ikot muna kami, hanap muna ng karinderya. So Father Mar, hi Father Mar Balili. Father Mar Balili. Father Mar Balili. Nasa? Na o niya Father Bobby, imuhang kuan panahon magbinsahi. Well, kuhan ka lang din lang ito magpanahon, magbinisay. Oh, magtingin ka muna dito Father Bobby. Oh. Kasi we're live. Okay. So, nahuman rin ang amo ang live kabiri sini sa Malolos, Bulacan. Sus, dako kayo mong pasalamat sa ato ang mga sponsors nga gumikan sa kamahitagon na himo kining ato ang makalhuluganon o mahinungdanon nga adlaw ang official nga paglingkod ni Bishop Dennis Balero Isip, ikalimang obispo sa sa Malolos. So, thank you kayo sa inyong suporta. Father Bobby o niya Father Filmar. Oh, kuha ni siya usa ka kasinatian nga dili makalimtan, no? Daghan kay Narang mga Barasoen Church, simbahan oh, katong nga gyanhian, pero di gyud nato makalimtan ni siya, no? Usa sa mga mumarka gyud ni siya, kita ninyo sa likod mo ni ang Barasoen Church. Then makita nyo daghan kayo og mga tarpaulin ni Monsignor Dennis, no? Then kada corners gyud dinhi makita nimo nga nagyoy welcome Bishop Dennis, no, para sa ihang installation. Iya Jolly. Nasa man? Wa ba kagimingaw nga to. Mahirap magkalisod-lisod. Mahirap kalisod-lisod. So, mga ni mga friends, no? Yang ada padamon ra ba ni Julio si Puloy si Puloy ko ni sunod. Uban. So, mga ni nauga nami kaganina kay Oy, si nauwan. Ruina day na ulanan day na, no? Ulan kay ganina pag sudyod paduol na si Bishop Dennis sa katedral, murag ni welcome sad ang uwan niya kaganina. Hello kay So Father. ni welcome siya unya mo ni naggarami pero dili man na mamatod pas mga nagatang kaganina. Hindi sila natatakot sa ulan ha. So mo ni among Hello kang Frankel, Gerard Margalio, si Fatima, si Rosana Gonzaga, si Rose Jan og si Janet Padilla Aguilar. si na po si Johnny Father Hulbolingo o si Father Mar. Father Mar. Mar Balili. Father Mar Balili. Nakapaniod O to si na ka Father Mar. Yuli Barley Rapana. Oy, Una Sister ba ni siya Yoli. diri sa kuan? Nas Manila. Og hi Haniya. Asan sa Davita? Makati siguro ni siya Father. Okay. Hi Haniya og ni Manolito lang gido. Manolito Diglos lang gido. Manolito. Kami ay babalik lang mamaya pagkatapos namin maghanap ng pagkain dahil ibibida namin yung pagkain dito sa Bulacan. Pero gahapon, Marami kaming kain kagahapon at sa kagabi. lipay kami pag-abot gyud namo kagahapon si Bishop Dennis nagpatupi pag yun, no, dito sa second floor, no? Then nasa ingon niya wang Wang! Wang! Nakakaon na ka? Nakawang Wang-wang yun lang. O kaganina, hi dahil ni Ma'am Evangeline Oy Kamay. Unya kaganina nagsugot ni Bishop ni Palma din noong ko bantay ko kay marami akong busy sa live. maraming busy. Sige siya tawag, hoy. Babay daw si Bishop Palma sa imo, di ba? No, sige siya Wala babay. ko makita ni Bishop Palma. Na nga to, sige. Ay gahapon ra. Nasig babay niya, huwag ko kabantay niya. Hi dahil ni Sir Jipoy Antipasado Comillas. So, dili na to isige tagtanaw sa tong kuan pader ato ang dagway. So ato sa silang ipatanawon sa kadalanan sa Oh, sige. mao niya. Sige. Mo ang gi kuanon.